Sa ngalan po ng aming butihing kalihim, DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr., ang kagawaran po ng pagsasaka ay nagpapasalamat sa mainit niyong pagtanggap dito sa Catanduanes. Prioridad po namin sa kagawaran ng pagsasaka sa Bicol na iangat ang antas ng seguridad sa pagkain, hindi lamang doon sa mainland provinces ng Bicol, kundi maging sa mga islang probinsya sa rehiyon, kabilang na ang isla ng Catanduanes. Ito po ay sa pamamagitan ng pagpapataas ng produksyon, pagsulong ng makabagong teknolohiya at modernisasyon sa sektor ng agrikultura. Taos-puso po kami nagpapasalamat sa pamahalang lokal ng probinsya ng Catanduanes sa pamumuno ni Governor Bubulcua at ang kanyang mahusay at napakasipag na provincial agriculturist na si Sir A. William Tria at ang kanyang mga tauhan sa inyong pagsusumikap na payabungin, pagyabanin at paunlarin ang sektor ng agrikultura dito sa Catanduanes. Maraming salamat din po sa ating butihing Senator Ramon Bong Revilla Jr. at Deputy Majority Leader ng TGP Party List, Jose Bong Teves Jr. na walang sawa pong sumusuporta at nagbibigay ng malasakit sa mga magsasaka at mangingisda ng Catanduanes. At sa ating mga minamahal na mga magsasaka at mangingisda, lubos po ang aming pasasalamat sa inyong lahat dahil sa pinamalas niyong dedikasyon, lakas at tibay ng loob, kasipagan upang siguruhin may sapat, masustansya at abot kayang pagkain ang lahat ng mamamayan, hindi lamang dito sa inyong isla kundi sa buong Bicol. Sa patuloy po nating pagkakaisa at pagtutulungan at sa gabay at tulong ng ating buong may kapal, naniniwala po ako na posible nating makamit ang ating adhikain na pambansang seguridad sa pagkain at masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya sa bagong Pilipinas. Ako si Allen L. Esorena, Municipal Agriculturist ng LGU Pandan, Catanduanes. Gusto po naming magpasalamat sa butihing Secretary ng Agriculture, Francisco Chu Laurel Jr. Sa pagbibigay tulong sa ating mga lokal na magsasaka at mangingisda, partikular sa bayan ng Pandan. So malaking tulong po ito para sa aming mga maliliit na mangingisda at magsasaka, yung pagbibigay ng libreng mga benepisyo o ayuda sa ating mga magsasaka, katulad ng pagbibigay ng hybrid seeds, pagbibigay ng fertilizer discount voucher, at pagbibigay ng mga garden tools at saka mga biofertilizers. Sa mangingisda din, pagbibigay ng bangka, motorized fiberglass bangka, at fingerlings ng bangus at tilapia. So malaking tulong po ito. Kaya taos-puso po kami nagpapasalamat kay Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Sa ating butihing at masipag na DA Regional Director Tornilla, gusto din namin magpasalamat sa mga tulong na binibigay ng DA Regional Office at sa palaging pagbibigay ng suporta, lalong-lalo na sa bayan ng Pandan. Inbiya po ng ating mga magsasaka at mangingisda sa bayan ng Pandan, gusto po nating batiin ang ating mahal na Pangulo, President Bongbong Marcos, sa kanyang kaarawan. Happy birthday po, Mr. President. Ako po si Catherine Taylor, President ng Civil
Farmers Association from Sitio Balongbong, Sibakungan, Bato, Catanduanes. Dati po kasi, nung wala pa yung brush cutter, ang ginagamit lang namin ay itak para lang po mawala yung mga malalaking damo sa paligid ng aming garden. Ngayon po, malaking tulong na po itong brush cutter kasi mas mapapagaan na po ang pagtatrabaho namin sa aming garden. Hindi na kami abuti ng matagal sa paglilinis po. Maraming salamat po sa tulong po ng DA Agriculture sa pamamagitan po ng SAAD, special program ng agriculture, lalo-lalo na po kay Secretary Laurel at sa opisina ng DA Catanduanes. Maraming salamat po sa inyong lahat. Malaking tulong po ito sa association namin. Ako po si Maria Teresa Astudillo po ng Danicop, Vera, Catanduanes. Sa isang araw po, bumibili kami ng 5 kilo. Nakukonsume po namin yan ng mga 4 days kasi 3 lang po kami sa bahay. Tapos ang halaga po ng bigas ay 50 pesos ang kilo. Ay ngayon po, ganito 29, malaki ng discount. Ay maraming salamat po dahil mayroon tayong ganitong nakukunan ng bigas na 29 pesos lang po ang per kilo. Malaking tulong na po ito para sa aming mga senior citizen po. Ako po pala si Remilito Ginaldo Abrenica ng taga-Biga, Tambungon, Biga, Catanduanes. Ako po ang presidente ng Tambungon Farmers Producer Association. Tanggap po namin ngayon ito po yung tinatawag po niyo namin na yung hagot po. Ang gamit po namin dati is yung natural na po na hagot. Mayroon po yung tinatawag na mga parupal na agi at saka yung G at saka I. Sa gamit na ito, doon po namin makukuha ang maganda pong production ng bandara po dito sa atin. Sa ganitong hagot po, mas malaking bagay po talaga may tutulong sa aming mga pagkakaroon. Ako po ay napapasalamat po sa sponsor po na nagbibigay po sa amin ito. Maraming salamat po ulit, lalong-lalo na po sa Pilpida po. Sa intervention po na binigay sa probinsya ng Catanduanes worth 47 million. So, malaki po ang may tutulong nito sa agri-fishery sector, industry ng Catanduanes. So, alam naman po natin na nung itong nakarang buwan ay nagkaroon tayo ng mga natural calamities na dumaan po dito sa Catanduanes. Andyan yung drought, andyan yung bagyong Enteng. So, malaking tulong po ito para ma-boost yung local economy ng Catanduanes. So, hopefully, magtuloy-tuloy po ito and sigurado tayo na malaki ang magiging impact nito sa industriya ng Catanduanes. Ang aming pong taus-pusong pagbati ng happy birthday sa ating pong mahal na Pangulo. Gusto rin nating samantalahin ang pagkakataon na ito para pasalamatan po ang ating butihing sekretary ng Department of Agriculture, Secretary Francisco Kiko Laurel. Gusto rin nating samantalahin po ang pagkakataon na ito na pasalamatan ang ating pong Department of Agriculture Regional Field Office 5 na pinangungunahan po ng ating masipag na Regional Executive Director Rodel P. Tornilla na tubong Catanduanes din. At sa iba pong touch agency ng Department of Agriculture, maraming salamat po sa patuloy na pagtulong sa probinsya ng Catanduanes. And sana po pagpatuloy natin ang magandang koordinasyon na pagtutulungan dito sa probinsya ng Catanduanes.